Okay. Pa! Yun, dali. Ayos. 3 taong hindi nakapaglaro ng karate si John dahil sa pandemya. Kaya sa pagbabalik muli ng mga kompetisyon, todo ensayo muli si John. Siguro sobrang nag-focus na ako sa training kasama yung mga teammates ko. And sinunod ko lang yung mga payo ng mga senseis ko. And talagang tinutukan kami ng instructor namin na si Dr. Alejandro Enrico Vasquez sa bawat ensayo namin. Nitong nakaraang weekend, sumabak siya sa Karate Pilipinas Luzon Games 2023 sa Lingayen, Pangasinan. Dito nakasungkit siya ng gold medal sa kategoryang under 21 years old komite, gold sa seniors komite at bronze sa kata under 21 years old. Ang kinabahan kasi last fight ko bago mag-start ang pandemic, so ilang years na rin. Kaya nung laban na yun talagang yung kabaramdam ko. Pero at the same time, andun yung mga teammates ko na sumusuporta sa akin at nagbibigay ng lakas para makamit yung laban na yun, makamit yung gintong medalya. Labis naman ang suportang natanggap mula sa mga magulang at kaibigan. Vision ko lang yung parents ko kasi sobra-sobra yung pagsusupport nila sa akin. Kahit minsan nagkakaproblema sa gastos, gumagawa sila ng paraan para may bigay lang yung kailangan ko. Abol, abol! Pinaghahandaan naman niya ngayon ang pagsali sa qualifying tournament para sa Southeast Asian Karate Federation Championship na gaganapin sa Pebrero sa Makati City. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Push! Push! Bang! Bang!